Kaligtasan po sa mga Firecracker zone sa San Manuel, Pangasinan. Tinututukan po ng mga Kapulisan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mahigpit na tinututukan ng San Manuel Municipal Police Station ng Kaligtasan sa mga itinalagang firecracker zone sa iba't ibang barangay ng bayan bilang bahagi ng paghahanda sa pagdiriwang ng bagong taon. Ayon sa Public Advisory ng Kapulisan, ang bawat barangay ay may nakatalagang firecracker zone na dapat ay bukas at maluwag, malayo sa kabahayan at ligtas sa sunog o aksidente alinsunod sa umiiral na batas at safety protocols. Binigyang diin na kinakailangang may sapat na safety measures at mahigpit na pagbabantay sa mga lugar na ito upang maprotektahan ng publiko, partikular ang mga bata at iba pang vulnerable sector. Layunin ng hakbang na maiwasan ang mga insidente kaugnay ng paputok at mapanatiling kaayusan at kaligtasan sa lugar. Kasama mo marito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.